Hello mga ka-Pinoy Welding Works! Welcome back sa ating channel. Ngayon ipapakita ko sa inyo ang isang praktikal at matibay na imbensyon, ang coconut grater na gawa sa stainless steel. Perfect ito para sa mga nagluluto ng gata, pang-negosyo man o pang-bahay. Tara samahan niyo ako, ang coconut grater na ito ay gawa sa pure stainless steel kaya siguradong matibay, hindi kinakalawang at pangmatagalan. Mayroon itong stand, handle o electric motor. Ang design ay ginawa para mas mabilis, ligtas at madali ang paggadgad ng niyog. Ngayon, ipapakita ko naman kung paano ito gamitin.
Una, ihanda ang niyog na babalatan at hatiin sa dalawa. Ilagay ito sa grater at simulan ng igiling. Napansin ninyo, ang resultang gadgad ay malinis at pulbos, ready na para pigaan ng gata. Dahil stainless steel, sharp at consistent ang paggiling, kaya hindi sayang ang niyog. Bukod sa pagiging matibay, madali rin itong linisin. Banlawan lang ng tubig at sabon at safe na ulit gamitin. Perfect ito para sa lutong bahay na may gata tulad ng ginataang gulay, small business gaya ng paggawa ng kakanin o coconut milk products, at syempre para sa mga gusto ng mabilis at hassle-free na paggadgad ng niyog. At ayan mga ka-PinoyWeldingWorks, nakita nyo na ang ating coconut grater na gawa sa stainless steel. Simple pero napakakapaki-pakinabang. Kung gusto nyong makakita pa ng ganitong mga practical inventions at kitchen tools, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe dito sa ating channel. Salamat sa panonood at happy cooking sa lahat!